Hello everyone! How are you today? Teacher Jim Raymond is here. This time, tatalakayin natin yung objective na use strategies for providing timely, accurate, and constructive feedback to improve learner performance. Again, yung objective na to ay gagamitin ng ating Teacher 1 to Teacher 3 at ng ating mga Master Teacher during their classroom demonstration para sa 2nd grading at fourth grading period only. Ihimay-himayin natin yung bawat rubric, how we are rated from rating 3 to rating 8. At gagamitin natin yung worksheet na to para bigyan tayo ng mga halimbawa ng mga sample raters observation notes sa bawat rubric from rating 3 to rating 8. Lahat ng mga ito, tatalakay natin yan sa video na to. Hi everyone! Welcome to my channel. My name is Mr. Jem Raymonis Chen, Master Teacher 2 from Escalante Central Elementary School. Click like and share if this video tutorial helps you. Don't forget to click subscribe below to keep updated for my future tutorial. By the way, may na-upload na po akong naunang video tungkol sa module na to. Use strategies for providing timely, accurate, and constructive feedback to improve learner performance. Na-discuss ko na po sa video na yon ang laman ng module na to. Kaya pwede nyo po itong panoorin para mas lalo nyo pang maintindihan ang tungkol sa indicator na to. Again, sa video na to, we will discuss how we are rated from rating 3 to rating 8. Ito na nga po yung ating sample rating sheet na gagamitin ng ating mga teacher 1 to teacher 3 at ng ating mga master teacher for this school year. At sa video na to, focus tayo sa ating objective number 8 ng ating mga master teacher at objective number 9 naman ito ng ating mga teacher 1 to teacher 3. Again, ang indicator na to ay gagamitin sa second grading at sa sa fourth grading period lamang. Basit po iyan sa Department Order number 8 series of 2023. Ito na nga po yung ating Classroom Observation Tool Rubric para sa indicator na use strategies for providing timely, accurate, and constructive feedback to improve learner performance. But again, before we proceed to this, let us define first some important terms na gagamitin natin as we present yung laman ng ating COT rubric. So, kapag sinabi nating feedback teachers, ito yung mga sinasabi natin or mga komento na binibigay natin sa mga ginagawa ng ating mga estudyante para malaman nila kung saan sila magaling at kung saan pa kailangan silang mag-practice. Kapag sinabi nating timely feedback, dapat nating ibigay ang ating mga komento agad-agad o sa tamang oras para makatulong po ito sa ating mga estudyante habang sila ay nag-aaral. Kapag sinabi nating accurate feedback, tama at sakto dapat yung feedback na ating minibigay kung ano talaga yung dapat kailangan ng mga estudyante para mas ma-improve pa ang kanilang ginagawa. Kapag sinabi nating constructive feedback, ito yung tipong komento na hindi makakasira sa loob ng mga bata. Kundi ito'y dapat makatulong sa mga estudyante para mas ganahan sila na mag-improve sa kanilang ginagawa. Kapag sinabi nating learner performance, kung paano pinapakita ng mga estudyante yung kanilang natutuhan. Kapag sinabi nating majority, ibig sabihin nito, mas marami sa kalahati ng grupo ang gumagawa ng isang bagay. Kapag sinabi naman nating most, kapag halos lahat na talaga ang gumagawa or parang malapit na sa 100%. Rarely naman, minsan lang mangyari or halos hindi na nangyayari. Occasionally naman hindi palagi or paminsan-minsan lang nangyayari. Frequently naman, madalas mangyari o regular. Ang consistently naman, laging nangyayari at lagi itong ginagawa. Okay, balikan natin yung ating classroom observation tool rubric. For teacher 1 to teacher 3, they are rated from rating 3 to rating 7. Yung mga MTs naman natin, yung ating mga master teachers, rated from rating 4 to rating 8. Paano makakakuha ng rating 3 si teacher? Sa rubrik na to, nakasaad na bihira magbigay ng feedback si teacher na makakatulong para mapabuti ang pag-aaral ng estudyante o ng mga estudyante. At may tatlong pangapangunahing feature practice ito. Una, ang feedback ng guro ay mababaw lamang at hindi nagbibigay ng sapat na impormasyon para maging gabay sa pag-aaral ng mga estudyante. Ibig sabihin, hindi ito nakakatulong para mas lalo pang mapahusay ng estudyante ang kanilang performance o ang pagganap nila sa mga gawain. Pangalawa, ang feedback na binibigay ni teacher ay itinuon lang sa ilang mga estudyante o nakapokus lamang sa ilan na mga estudyante at hindi pantay na ibinibigay sa lahat. Dapat lahat ng estudyante ay makatanggap ng feedback para makita nila kung paano sila mag -e improve Pangatlong feature practice, ang feedback na ibinigay ni teacher ay hindi gaanong nakakatulong para maabot ng mga estudyante ang mga inaasahang kinalalabasan ng kanilang pag-aaral hindi rin ito tumutukoy sa mga kalakasan or strength nila at kahinaan ng mga estudyante na mahalaga para sa kanilang personal na pag-unlad at pag-aaral. Now, gamit ng worksheet na to, kinuha natin yung sample raters observation notes kung saan si teacher ay makakakuha lamang ng rating 3. At ito yung sample na observation notes. There were moments when the students gave excellent answers, but the teacher did not provide appropriate comments. So kapag ito nakasaad sa observation notes ng ating mga observers or ng ating mga master teachers o ng ating mga school heads, three lamang po ang makukuha ng ating teacher. Nakita dito na minsan kahit maganda na ang mga sagot ng mga estudyante, hindi sila nabibigyan ng tamang feedback ng teacher. So kung ganito ang mangyayari, nasa level 3 lamang ito ng ating rubric. Ibig sabihin, bihira lang magbigay ng mga feedback si teacher na makakatulong sana para mas lalo pang mapaganda ang pag-aaral ng mga bata. Importante kasi na kapag maganda ang nagawa ng estudyante, ma-recognize ito para mas ma-encourage sila at matuto pa ang mga estudyante. Here's another sample for observation notes for level 3. Sometimes the teacher is very harsh on the student's wrong answers. Give points for efforts, teacher. Kapag ganito yung nakasulat sa observation note ni observer, rating 3 lang yung makukuha ni teacher. According yan sa classroom observation tool rubric. Dito kasi, makikita natin na hindi madalas magbigay ng feedback ang guro na makakatulong sana para mas mapabuti at ma-improve pa ang pag-aaral ng mga estudyante. According sa notes dito, sinabi na kahit nagbigay ng feedback ang guro, minsan at masyadong matigas o masakit sa mga pandinig ng mga estudyante, lalo-lalo na mali pa yung sagot ng mga estudyante. So, hindi rin dapat ganon. Hindi rin nabibigyan pansin ang pagsisikap ng mga bata. So dapat kasi kahit mali pa yung sagot, ma-recognize din natin yung effort nila. Hindi natin pwedeng ma-rate si teacher dito na kahit level 4 dahil wala tayong nakikitang ebidensya na makakatulong yung feedback ni teacher para sa karamihan ng mga bata na mapabuti pa lalo ang kanilang pag-aaral. Now here's the description for our level 4. Dito, yung guro ay nagbibigay ng feedback paminsan-minsan na nagresulta sa pagkakataon para sa karamihan ng mga estudyante na mapaganda ang kanilang pag-aaral. Tama at akma yung feedback ng guro. Pero minsan, hindi ito na ibibigay kung kailan talaga kailangan ng mga estudyante. Pangalawa, yung feedback hindi patas o hindi pantay. Ibig sabihin, may piling sudyante or grupo lang na mga sudyante ang makakatanggap or nakakatanggap ng feedback from the teacher. Yung pangatlong feature of practice for level 4, hindi rin sapat ang feedback para matugunan ang mga karaniwang pangangailangan o kahinaan ng ating mga estudyante. So kapag ito yung mga ginagawa sa classroom demonstration, level 4 lang ang makukuha ni teacher. Now, ito yung sample raters observation notes from this worksheet during the english class the teacher praised the learners effort but did not offer specific strategies for improving the writing which was a common area of difficulty for several students this observation during the english class the teacher praised the learners efforts but did not offer specific strategies for improving their writing which was common area of difficulty for several students. Itong comment na to ay nagpapakita ng isang sitwasyon for level 4. Bakit? Paminsan-minsan lang nagbibigay ng feedback si teacher. Ang guro ay nagbigay ng papuri na isang uri ng feedback, ngunit ito ay hindi sapat para makatulong sa lahat ng mga estudyante lalo na sa mga nahihirapan sa pagsulat. May kakulangan din sa tiyak na pag-guide or gabay. Ang feedback ay hindi tiyak o specific sa kung paano pa mapababuti ang kanilang pagsulat. Sa level 4, ang feedback ay dapat hindi lang paminsan-minsan, kundi dapat din ito ay may konkretong mga mungkahe para mapapabuti pa ang paggawa ng mga estudyante. Now let's have level 5. Sa level 5 ng Classroom Observation Tool Rubric, ang inaasahan sa guro ay madalas niyang nagagabayan ang karamihan sa kanya mga estudyante para mapabuti ang kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang feedback. At narito yung feature practice niya. Dapat madalas magbigay ng feedback si teacher at yung feedback na to ay dapat wasto nasa timing o nasa oras at nakakatulong pa para mas maging epektibo ang pag-aaral ng mga bata. Halimbawa, kung may maling sagot ang estudyante, hindi lang niya sasabihin na mali ito, kundi ipapaliwanag niya rin kung bakit mali at ano ba ang tama. Next, hindi lang paminsan-minsan kundi madalas dapat itong ginagawa ng teacher to get level 5. Halimbawa, sa bawat activity o task, may feedback siya na makakatulong sa mga estudyante para mas lalo pa niyang maintindihan ang lesson. Malinaw din dapat yung feedback at nakadirekta ito sa kung anong dapat ang kailangan ng mga estudyante na i-improve. Halimbawa, kung may common sila ng pagkakamali. Halos lahat ng mga estudyante nagkakamali sa isang area o sa isang bagay. Gagawa ang guro ng paraan para maitama ito sa buong klase. Now, here's another Rater's Observation Notes. Sample po ito na makukuha natin from this module or from this worksheet. Now, ito po yung uh, ipinapakita sa ating halimbawa for our Classroom Observation Tool Rubric for Level 5. Ang level na ito ay nagpapakita na ang guro ay madalas magbigay ng feedback na nagbibigay daan sa mga mag-aaral para lalo pang kumunlad sa kanilang pag-aaral. Now, base dito sa observation notes, Magaling ang guro sa pagbibigay pansin sa mga tanong ng mga estudyante. Masigasig niyang sinagot ang mga tanong at ito'y nagiging bago at kapakipakinabang na kaalaman para sa mga estudyante. Ayon din sa observation notes, may magandang relasyon ang guro at mga estudyante na makikita sa madalas niyang nabanggit na hinusayan mo na naman. So, yun yung sinabi ng teacher sa mga bata. Sa level 5 kasi ng ating COT rubric, inaasahan na ang guro ay dapat madalas magbigay ng mga feedback na magbubukas sa pagkakataon ng mga estudyante para mas mapabuti ang kanilang pag-aaral. Kung ating susuriin ang observation ito, yung observation notes, sinusuportahan niya talaga yung level 5 dahil ang pagbibigay toon sa mga tanong at ang palagi ang pagsasabi na hinusayan mo na naman ay nagpapakita na ang guro ay madalas magbigay ng feedback. Kahit walang direktang informasyon na ang feedback ay nagpapabuti sa pagkatuto ng mga estudyante, ang pagkakataon na magandang samahan sa klase na ipinapakita ng guro sa kanya mga salita, ay maaaring ituring na nagpapabuti sa kanilang pagkatuto. Pero hindi natin pwedeng bigyan ng level 6 kung ito yung observation dahil walang ebidensya na ang feedback ay nagtutulak sa mga mag-aaral na suriin ang kanilang sariling pag-unlad. Again, level 5 lamang ang makukuha ni teacher kung ito yung nakalagay sa observation notes niya. Now, let's have another sample uh, observation notes na nakuha pa rin natin sa worksheet na to. And this is still on level 5. Good point. Anyone who is willing to stake an opinion on his or her answer, had I called you, would you have given the same answer? Sa level 5 practice, inaasahan na ang guru ay madalas magbigay ng puna o feedback na nagbubukas ng pagkakataon para sa mga mag-aaral na mapabuti ang kanilang pag-aaral. Base sa observation na to, ang guru ay may magandang paraan ng pagtatanong, kabilang na ang pagpuri at paggabay sa mga mag-aaral para mas mapabuti pa ang kanilang pagkatuto. Tinulungan ng guru ang mga mag-aaral na magkaroon ng tiwala sa kanilang mga sagot sa pamamagitan ng pagtanong ng good point. Anyone who is willing to stake an opinion on his or her answer, at, had I called you, would you have given the same answer? Ang ganitong uri ng feedback at interaksyon ay nagpapakita na ang guro ay aktibong nakilahok sa pagkakatuto ng mag-aaral. Ngayon pa hindi pwedeng mabigyan ng level 6 ang teacher kung ito yung observation notes na ibinigay sa kanya dahil walang malinaw na impormasyon na ang feedback ng guro ay nagtutulak sa mga mag-aaral na palagi ang mapabuti ang kanilang pag-aaral at suriin ang kanilang sariling pag-unlad. Level 6 ang makukuha ni teacher kapag patuloy siya at wala siyang palya sa pagbibigay ng feedback na nagbibigay daan din para sa lahat ng mga estudyante na mapabuti ang kanilang pag-aaral. Ang feedback na ito ay dapat nagtutulak din sa mga mag-aaral na suriin at i-assess ang kanilang sariling progress o pag-unlad. Para masabi natin na ang guro ay nasa level 6, ang feedback na ibinigay niya ay kailangang may substance, sakto at napapanahon. Nakakatulong sa mga mag-aaral na mapabuti ang kanilang performance o ang kanilang pagganap nagbabahagi ng mga estratehiya upang matulungan ang mga mag-aaral na maabot ang kanilang inaasahang kalalabasan sa kanilang output or pag-aaral. Kung wala tayong makikitang ebidensya sa mga observation na ang feedback ng guro ay nagtutulak sa mga mag-aaral na mag-assess sa kanilang sariling pag-unlad, hindi natin pwedeng bigyan ng rating 6 si teacher Again, here's the sample rater's observation notes na nakuha natin from this worksheet. At this practice shows level 6. During the math lesson on fractions, the teacher provided immediate and specific feedback to each student during the activity. She used questioning that prompted students to reflect on their process and consider different approaches. As a result, students were seen actively revising their work, demonstrating a clear understanding of the concepts thought. This is level 6 practice again. Bakit? Agad at tiyak na feedback ang ibinigay ni teacher. Binigyan niya ang bawat estudyante ng mabilis at tukoy at wastong feedback habang ginagawa ang isang activity. Also, gamit ang mga tanong pinag-isip niya yung mga estudyante sa kanilang ginagawa at, at pinatuklas ng ibang paraan. Nagpakita ito ng paggabay para sa isang self-assessment. Kitang-kita na binago ng mga estudyante ang kanilang trabaho dahil sa feedback na nagpapahiwatig na naintindihan nila ang aralin. Now, sa ganitong paraan, ang guro ay hindi lang basta nagbigay ng puna, kundi nagtulak din sa mga bata na mapabuti ang kanilang pag-aaral at mag-assess sa kanilang sariling progress. Ito ang dahilan kung bakit itong observation notes na to ay makakakuha ng level 6 si teacher. Now, paano makakakuha ng level 7 si teacher? Ito yung pinakamataas na rating na makukuha for teacher 1 to teacher 3. Sa level na to, level 7 ng ating classroom observation tool rubric, Makikita natin na ang guro ay nagbibigay ng feedback sa lahat ng pagkakataon at hindi lang paminsan-minsan. Ito ay naglirisulta sa pagkakataon para sa lahat ng mga mag-aaral na mapabuti ang kanilang pag-aaral at maisasarili ang pag-assess ng kanilang progress at ng iba pa. Mayroong itinakdang sistema o routine si teacher para sa constructive na pagbibigay ng feedback kung saan aktibong nakilahok ang mga mag-aaral. Binibigyan din ng guro ang mga estudyante ng pagkakataon na magbigay ng feedback sa kanilang sarili at sa kanilang mga kaklase na nakatuon sa specific na mga aspeto ng kanilang pag-aaral sa kasalukuyang leksyon. Ang level na to ay pinakamataas na for Teacher 1 to Teacher 3 dahil consistent at tuloy-tuloy ang suporta ng guro sa pag-aaral ng mga estudyante sa pamamagitan ng pagbibigay feedback na may layunin at may direksyon. Nagsisilbi rin itong paraan para matutuhan ng mga mag-aaral kung paano nila suriin ang kanilang sariling gawa at ang gawa ng iba, na mahalaga sa pag-unlad ng kanilang mga kasanayan sa pag-aaral. Let's have another Rater's Observation Notes. Sample po ito na nakuha natin from this worksheet. The teacher allows other groups to give comments to other works for the entire class. When it was his turn to give feedback after group's presentation, one group committed an error in the presentation of the activity and the teacher still commended them. Inaasahan kasi sa level 7, ang guru ay consistent sa pagbibigay ng feedback na nagre-resulta sa pagbibigay ng oportunidad para sa lahat ng mga mag-aaral na mapabuti ang kanilang pag-aaral at makapag-assess sa kanilang sariling progress pati na rin sa progress ng ibang estudyante o kapwa nila kamag-aral. Ang observation na to na ibinigay ay sumusuporta talaga sa level 7 kasi binibigyang daan ng mga guro ang peer feedback na nagpapahintulot sa mga mag-aaral na suriin ang kanilang sariling pagkakatuto at pagkakatuto ng kanilang mga kaklase. Pero yung observation na to ay hindi mabibigyan ng level 8 no? para naman ito sa mga master teachers dahil walang ebidensya mula sa observation na nagpapakita na ang guro ay nag-adjust o nag-refine ng iba't ibang uri ng feedback base sa pangangailangan ng bawat estudyante ang pagkakilala at pagpuri sa mga mag-aaral kahit na may nagawa silang pagkakamali ay isang magandang paraan ng pag-encourage ng positive learning environment at growth mindset. Ang pagbibigay ng opportunity sa mga estudyante na magbigay ng puna sa gawain ng iba ay mahalaga din sa pagdevelop ng kanilang critical thinking at reflective skills. Now, let's have level 8. Paano makakakuha ng level 8? At ito yung pinakamataas na level para sa ating mga master teacher. Ipinapakita dito na dapat si teacher ay may aktibong pag a at pagpapabuti sa iba't ibang uri ng feedback basis sa kung ano ang kailangan ng mga estudyante sa kanilang pag-aaral. Dapat yung feedback din dito ay individualized. Nagbibigay ang guro ng personalized at descriptive feedback na wasto at nagbibigay daan para sa mga mag-aaral na magkaroon ng konkretong hakbang sa pagpapabuti ng kanilang ginagawa. At yung feedback na ginagawa ni teacher ay iba't iba. Ginagamit ng guro ang iba't ibang paraan ng pagbibigay ng feedback na wasto para sa maximum na pagkakatuto ng mga mag-aaral. Ito yung sample raters observation notes na nakuha natin from this worksheet. Let me read this. Lesson focus on previously learned skill. Instead of lectures, teacher distributed individual papers with her comments. She allowed the students to browse through her comments and ask them, Do you have any questions? Are there portions in your paper which you think deserve better marks? Some students raised their hands. The teacher patiently responded to the queries, sometimes resulting in a re-teaching of some details of the previous lesson. Bakit level 8? Dahil ipinapakita dito ang pag-aadjust at pag-refine ng guro sa feedback na kanyang binigay batay sa pangangailangan ng mga isudyante. Sa level na ito, inaasahan na ang guro ay nag-aadjust at nagpapahusay ng iba't ibang uri ng feedback para sa pagkatuto ng mga isu-jante. Ang guro ay nagbibigay ng individual na feedback sa mga papel ng mga estudyante at hinihikayat sila na suriin ito. Tinanong niya ang mga estudyante kung may mga bahagi ba sa kanilang papel na sa tingin nila ay karapat dapat ng mas mataas na marka na nagpapakita ng pagbibigay ng kapangyarihan sa mga estudyante na mag-assess sa kanilang sariling gawa. Ang pagiging pasensyoso ng guro sa pagtugon ng mga katanungan at kung minsan ay muling pagtuturo ng ilang detalye mula sa nakaraang aralin, ay nagpapakita na ang guro ay nag-adjust sa kanyang pamamaraan ng feedback at assessment upang suportahan ang pangangailangan ng mga mag-aaral. Ang pagbibigay daan sa mga mag-aaral na aktibong makilahok sa assessment process at ang pagkakataon na itama o pagbutihin ang kanilang mga sagot ay ang mga hakbang na nagpapakita ng mataas na antas ng feedback practice na hinahanap ng level 8 ng ating COT rubric. I have here another uh, sample na nakuha ko sa worksheet na to. Observation notes ito from a rater. Now let's identify what uh, COT rubric level would this comment be? Comments were very limited. After each group's presentation, teachers should have commented. So sa palagay ninyo, ano yung level na makukuha ni teacher kapag ito yung nakalagay sa kanyang observation notes? Yes, 2 lamang. Bakit level 2 lamang makukuha ni teacher? Dahil nagpapakita yung observation notes na to na ang guro ay nagbigay ng feedback ngunit ito ay limitado. Ipinapakita ng level na ito na ang guro ay sumusubok magbigay ng feedback. Subalit, hindi ito nagresulta para mapabuti ang pagkatuto ng mga estudyante. Ang mga notes na to ay nagsasabi na ang feedback ay again limitado at hindi niya binigyan ng komento ang bawat presentation ng mga estudyante. Ang ganitong uri ng performance ay hindi makakatulong para direktang mapabuti ang pag-aaral ng mga estudyante at hindi natin ito pwedeng bigyan ng rating 3 dahil walang pruweba na ang guro ay nagbigay ng feedback na nagbubukas ng kahit limitadong pagkakataon para sa mga estudyante para mapabuti pa ang kanilang pag-aaral. Sa madaling salita, para magkaroon ng mas mataas na level, kailangan mas malawak at mas epektibo ang feedback mula sa mga guro na nakakaambag sa pagpapabuti ng pag-aaral ng mga estudyante. Now, let's have another observation notes from this worksheet. Ano kaya yung level na makukuha ni teacher kapag nito yung nakalagay? Okay and good are not quality comments. Some answers should have been corrected. Ang observation na to ay nagpapakita ng level 2 again. Dahil ito ay sumasalamin sa isang pagsisikap na magbigay ng feedback ngunit hindi ito nagbunga ng mabuti sa pag-aaral ng mga estudyante. Sa level na to ipinapakita ni teacher na nagbigay siya at nagtangka ang magbigay ng feedback ngunit hindi ito sapat para magkaroon ng significant effect para sa pag-aaral ng mga estudyante. Ang mga notes na to nagpapahiwatig din na ang teacher ay nabigo na iwasto ang ilang sagot at ang kanyang mga komento, okay at good, ay hindi rin gaanong makabuluhan o hindi sapat upang ang mga mag-aaral na mapabuti ang kanilang pagkatuto. Hindi rin pwedeng mabigyan ng level 3 si teacher dito kasi walang ebidensya or walang patunay na ang feedback ng guro ay nagresulta sa limitadong pagkakataon na mapabuti ang kanilang pag-aaral. Ipinapakita kasi sa notes na to na kailangan pa ng guro na magbigay ng mas malalim at mas tumpak or wastong feedback upang makatulong sa mga estudyante na maunawaan ang kanilang mga pagkakamali at kung paano ito iwawasto para sa mas epektibong pagkakatuto. That's all teachers and I hope I had given you uh, an idea how you will be rated rating 3 to rating 8 for this indicator. Watch out po sa mga videos po related on various indicators sa ating mga classroom observations. Na-i-upload ko on the coming days. Again teachers, thank you so much for watching. Thank you so much for supporting my channel and till next time. Keep safe everyone.